Ay, pag dyan, hindi ka ron. Tawa ka ron. Sila na yung ko, kay wala ka mahal na ako. Ron, tawa ka ron. Sila na yung ko, kay wala ka mahal na ako. Keep it inside. Sige ba, patay ka ron. Sila na yung ko ba? Ladies and gentlemen, representing Dumaguete Fighters. Disclaimer. This video is made for entertainment purpose only, it doesn't mean to hurt anyone, and don't. Uy, hold up te. Cellphone na kinabuhi. Kinabuhi. Ay, kung binuangin ka, kung binuangin mo. Labod na binuang. Sige po sila ko. Wala ba kung binuangin mo ha, mapatay ko, di kong tawahan na ka ron. Labod na binuang. Sila na yung ko. At tawa ka, ambil cellphone mo eh. Kinabuhi lang ang gipili. Ayun na, di ako pusing kang tawahan na ka ron. Sila na yung ko ba? Ay, pag dyan, hindi ka ron. Tawa ka. Sila na yung ko, kay wala ka mahal na ako. Sige, Sila na yung ko, kay wala ka mahal na ako. I'm sorry, don't leave me. I want you here. sige ba, patay ka ron. Sila na yung ko ba? Ay, nagpusila. Tama ka. Ay, nagpusila siya. Ay, labot-labot na rin. Pusila lagi siya. Saman. Ay, labot-labot na rin. Lagi siya dayon. Patyan ka ron. Patyan lagi siya. Ay, labot-labot na rin ba? Patyan lagi na yun ba? Mga mentotaya mo. Mga matay, mga tawanan mo, mga buwang-buwang mo. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapi ng aking buhay. Asa man ka? Kadya ko. Pahong. Dalawan. Hello mga kabay! Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, hit the notification bell, and please share. Thank you for watching!